isasali na po natin siya sa bowl. Ayan po, umuusok-usok pa. Wow, yummy. Ito po yung ginataang bilo-bilo. Ilalagyan ko ng sesame seeds sa ibabaw. Good morning po! Welcome back to my YouTube channel. Ngayong umaga, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng ginataang bilo-bilo. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin natin ngayong umaga. Meron po tayo sugar, puting kamote, dilaw na kamote, sagu, ito po yung malagkit, sinirkal na po natin, at sesame seed. Siyempre, lalagyan po natin siya ng vanilla flavor para bumaho ang lulutuin natin. Okay, meron tayong dalawang basong gata. Siyempre, ito yung ikalawang gata. Ito naman po yung unang gata. Yan po ang gagamitin natin sa paglaga ng kamote. Siyempre, ilalagay natin sa kaldero. Dalagain muna natin ang kamote. Isasabay na po natin siyang ilaga. Siyempre, itong una nating lalagahin. Siyempre, dahil mas matigas po siya at matagal lagahin. Ilalagay na po natin ang ikalawang gata. Isang basong gata. Okay, saka po natin siya ilalaga. Okay. Igagata na po natin ang nyog. Siguraduhin pong malinis ang mga kamay bago natin igata ang nyog. Ilalagay na po natin ang gata sa bowl. Isi-circle na po natin ang malagkit. Kailangan pare-parehas po ang ano, hugis niya. Haluin po natin ng bahagya. Ilagay na po natin ang malagkit. Ilagay na po natin ang sugar. Haluin po natin. Isabay na po natin ilagay ang sagu. Lagyan natin siya ng vanilla flavor. Tikman po natin kung okay na yung lasa. Tama lang po yung lasa niya. At lalagyan na po natin siya ng sesame seed. Luto na po siya. Pwede na natin siyang i-serve. Titikman na po natin ang niluto kong ginataang bilo-bilo.
Super sarap po. Sana in-enjoy niyo ang pinakita kong video kung paano magluto ng ginataang bilo-bilo. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you po. Click the notification bell para parati kayong updated sa i-upload kong video sa YouTube. Thank you po.